So, ganito po ang nangyari after the storm. Tambak ang mga snow dito. But on the other side, malinis na. Nilinis nila kagabi. Tapos, dito sa side na to, this side, bawal mag-park ng magdamag. Kasi nilinisin din nila dito. So this side, pwede pa maghapon, pero after ang 7, bawal na. Kasi nilinisan nila this side. So nakikita mo guys, sa kabila, malinis na. Pwede na siyang parking na. So dito, puno pa rin ang na dito sa side na to. Ang gaganda ang nangyari. Lubong kalin mo yan guys para makalabas ng sasakyan. Itong side na to malinis kasi daanan ng bus, stop bus dito. Bus stop to, kaya malinis itong side na to. Bawal mag-park dito in 5 meters. May police doon. Tawid tayo. Ito ang side na to. Hindi pa nalilinis to night time. Banda ron, may police. Siguro may accident na nangyari doon. Tawid na tayo. Nakakaano na siya. So on this side guys, malinis na siya. Malinis na to. Full ang parking na doon sa side na to. And then dito, puntun pa, hindi pa naglilinis yung sasakyan ng ano. Hindi siya lumabas kahapon, kaya pa naglilinis. Ganito guys. Ayan. Morning very bad. Yeah, it's bad for her. The ticket got big ticket. Big ticket? Today? Why? It's not You know her? You know? I don't know. What happened on the other side? I think
She parked properly. Why she has a ticket? Something wrong, maybe. Okay, thank you. Natikitan daw yung isang ano doon sa sakyan. I don't know why. Mahirap mag-park dito guys, oh. Kasi hindi na naglilinis. Nag-park siya pero masyadong advance yung park niya. Ganun din dito sa side na to, hindi pa naglilinis. Pero yung sa side to, malinis na. Ganito po ang nag-i-snow pa rin guys, pero hindi na masyadong malakas or itong naglalaglagan lang. Yung mga bata sa likod punta sa school. Ayan lang ang school nila guys. Yan lang ang anong school nila. Right. Ako naman naglalakad lang ng papuntang restaurant namin. Mga 5 minutes walk lang siya. Maraming mga bata sa likod ko. Papunta sila sa school. So, ganito po ang buhay namin. Medyo madulas pa. Kasi hindi pa masyadong nalilinis dito. Ayan. Ayan lang ang school nila. Ito nga. Sa likod ko sa mga estudyante. Ganito po ang daily routine ko. 7 o'clock in the morning. Magbubukas na ako ng restaurant para magluto. Tapos yung kasama ko yung talagang tagaluto namin 10 pa ang pasok. Kaya ako nang nauuna para ayusin i-prepare lahat ng kailangang i-prepare. Buti ka malapit lang kami. Parang 5 minutes walk lang papunta sa bahay hanggang sa restaurant namin. Ayun na, may pulis na naman doon. Nag-aabang. Maraming pulis ngayon. Patapusan na ba? Hindi pa naman. Kanina may natikitan doon sa nagaanan ko ngayon. May pulis na naman dito. Nag-aabang siya. Maginaw. Alamig. So, yung lamig. Dito guys, ang pwesto namin. Nandito na ako sa restaurant namin.
So, ito po. Located po dito sa Montreal. So, dahil pandemic ngayon at saka naka-lockdown kami, ito po ang opening hours namin ngayon. 10 o'clock in the morning ang open niya, hanggang 7 p.m. lang kami. Short hours lang kasi may curfew ng 8 o'clock. So, kailangan 7 p.m. nakaalis na rin kami. Pero dahil malapit lang naman, minsan umaalis kami ng store ng 7:30. Kasi naglilinis pa kami, nagliligpit pa. So, hanggang sa susunod guys. Thank you po sa pag-watch. Bye-bye.